Kuminto tayo magtrabaho, gutom tayo, hindi kagaya si Nera. Kuminto na yun, oh. Busog pa. Oo, may tatlo naman tips yan. Tapos bili pa ako, may motor pa. Kuminto pa, nagkabili pa ng motor. Oh, malulupit tong mga tropa ko dito sa Pusadas. Tatlong tips pa yan to eh. Ito ang pinakamalupit Wala nga sa eh. chicks. Parang Wala nga guys. Hanapin mo ba ng... Wala mga guys. Wala pa eh. Kung sino ang available niya. ano naman, oh. Ito si Buti, oh. Ito rin ako sa chicks. Tira isang huwag kayo dyan pa palalapit pag diniskartehan kayo niyan, mayroon dalang yan. Kikita mo to? Yun lang. Mataba si Buti, di ba? Oo, yun, oh. Bautista pa naman niya apelyido. Kamag-anak niyan si Rebilla. Tumaba ka. Tumaba ako? Oo. Hindi nga. Tanong mo kay Nera, di ba tumaba? Para na si Papay, oh. Lupit yan. Kaya ang late mo eh. Nandito ka, ganda ng katawan mo eh. Wala na, na-lockdown eh. Naraagdown eh. Hindi, mataba ako dati. 80 plus ko dati nung sa amin. Lumaki ka talaga ngayon, oh. Ito nga, lumiit nga yung waistline ko na eh. Lumiit waistline ko eh. Tingnan mo, bagong butas yan sa loob. Sa akin, Dati dito, lumaki dito. ang just line ko. Dati dito banda yan eh. Ito.